sayote na may itlog. Healthy to and pampa-abs. Sunod ang kuya. Init. Ayan. Bawang. Luwin ko. Pag golden brown na, pwede na yung sayote. Medyo maraming mantika, pero babawasan natin yung mantika pag meron. Ayun na yung sayote. Okay, sayote na. Yung isa hindi naiiwa. Nakalimutan. Yun na yung nahiwa. Gagi, tanggalin mo. Tanggalin mo. Oo, iwain natin. Nakalimutan. Tapos naman na. Guys, naiwan na namin. Dami yata doon sa yote na makakain dyan. Ayun na yung butter sa seasoning. Oo. Sige, yan. Tuloy lang. Lagay mo na. Hindi ko naman bilos eh. Ano yung lagay mo na yun? Oh, ano yun? Butter. Ano
Ano yung seasoning na yan? Paminta, yung magic ginisa, or asin. Depende kung ano gusto nyo seasoning. Nasa inyo na yun. Mas maganda kung maliliit talaga yung hiwa ng sayote para madaling maluto. Kasi medyo matigas din kasi yun. Paano malaman kung luto na? Buwan ka ng isa, titigman. Muna natin para madali maluto. Okay. So ayun guys, kung matagal talagang lumambot, lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Few minutes later. So yun guys, lumalambot na siya. And para mas masarap, lagyan natin ng konting nor cubes chicken. Sambu ba yan o kalahati lang? Lagi lang. Okay. Para lasang manok kahit walang manok. Panghawak. May panghawak. Malambot na ba yan? Tsaka ano, parang natuyo na yung tubig, di ba? Guys, pag sure na malambot na, ilagay na natin ang